makakasama natin sa serbisyo ngayon si Quezon City Mayor Joy Belmonte kaugnay sa vaccination plan ng lungsod. At pwede rin po kayong sumali sa ating talakayan. I-post lang ang inyong mga tanong o komento sa ating Facebook Live. Magandang hapon po, Mayor Belmonte. Maraming salamat sa pagtanggap ng aming tawag. Magandang hapon, Ruth, at magandang hapon po sa lahat ng nanonood ng ating pong programa. Mayor, ito nga yung sinasabi ko, no, taga Quezon City ako at masaya ako na meron ganitong programa ang ating lungsod. 1 billion pesos para sa COVID-19 vaccines. Ano pong mangyayari dyan? Kasama po sa kasunduan ang AstraZeneca, and I think it's a tripartite agreement with the national government. Pakibigyan po kami ng detalye. Opo, ang City Council po at ang Executive Department, kami po ay naglagay ng 1 billion pesos sa aming pong 2021 budget. So talagang pinaghandaan po natin ang pagbili ng bakuna para po sa ating mga mamamayan. And itong halagang ito ay pwede pang tumaas kung kinakailangan pa nating bumili ng karagdagan pang mga bakuna. Now gusto ko pong ulitin na ito po ay augmentation lamang doon sa mga bakuna na bibilhin para sa atin ng national government. So hindi nakasalalay po sa 1 billion pesos lamang ang mga bakuna para sa higit 3 milyong mga mamamayan ng lungsod Quezon. Bagkus ito ay tulong natin sa national government. But having said that, mauunang dumating ang order ng national government. So aasa tayo dito sa unang batch na ito ng national government para sa pagbabakuna ng ating pong mga health workers at iba pang mga essential workers na may kinalaman po sa kalusugan, kasi sila rin po ang magbabakuna ng namang iba pa bang sektor ng ating pong pamayanan. So I repeat, we were able to enter into this tripartite agreement with the help of the national government. Hindi naman po pwede kung hindi sila kasama. We are buying through them, and initially binigyan po tayo ng allocation ng 750,000 doses ng AstraZeneca, pero as of last night ay naitaas po natin through negotiations to 1.1 million dosages. That's good for 550,000 individuals. And at the moment, Ruth, we are also in talks with other pharmaceutical companies. Katulad po ng, siguro hindi ko po muna babanggitin kung ano ito, pero may 3 o 4. At within the week, hopefully, ay magkakaroon din tayo ng kasunduan kasama nila para at least makasiguro tayo na meron tayong sapat na supply para sa ating mga mamamayan. And at the same time, ito na rin yung tulong ng Quezon City because kailangan bakunahan ng buong Pilipinas ng ating national government. And we would also like to support this effort by helping out kung kaya naman din natin, and to the best of our ability. Nabanggit nyo, Mayor, may nakikipag-usap pa sa 3 hanggang 4 na kumpanya, and then the earlier one na commit na ng AstraZeneca is for 550,000 individuals. So ilan po ang target natin dun pa sa iba pang kumpanya within the year or within the next hopefully within the year, na mabakunahan po? Well, we are in talks with these various companies. Initial pa lang kasi gusto natin malaman yung kanilang yung price nila, kung accessible ba sa atin, hindi ba sa budget natin. Tapos kung mabusisi ba alagaan itong mga vaccines na to, kasi iba-iba ang characteristic ng bawat vaccines. Some are kailangan ng talagang low temperature, some naman pwedeng regular refrigeration lang, at yung iba naman halos room temperature. Yung iba naman 1 dose lang, yung iba 2 doses. So these are the kinds of talks pa lang that we are entering into with them. And of course, yung eksaktong bilang ay hindi ko rin maibibigay ngayon because of all of these characteristics, but also because I know that the national government is also procuring quite a lot for the entire country. So kailangan din natin balansehin, because if they're able to provide more for us, then mas konti ang ipoprocure natin from these other pharmaceuticals using the budget of the city. So medyo I will tell you as we make progress with these negotiations and as I get more information from the national government. Mayor, nasabi nyo na rin na augmentation lang ito doon sa ibibigay ng national government. But on the part of the Quezon City LGU, sino-sino naman po ang priority na mabibigyan nitong bakuna? Well, katulad ng nabanggit ko last week nung una natin ibinalita na nagkaroon nga tayo ng tripartite agreement with AstraZeneca, we wanted to
prioritize yung vulnerable sectors like health workers and other frontliners like uniformed personnel, essential workers, senior citizens, persons with disabilities, etc. No? But now that we have more information, dahil nagkaroon po ng meeting kagabi ang Metro Manila Council, kasama po si Secretary Galvez, while I am not at liberty to disclose the contents of this discussion, suffice it to say na meron pong malaking orders na darating ang national government at nagbago na rin ng konti ang listahan nila or hierarchy of priorities. And of course, tayo dito ay kailangan sumunod doon sa guidelines na isiset at ibibigay sa atin ng national government. But definitely, ang priority are health workers, and I think the first batch of vaccines that will be coming from the national government will take care of these health workers. So siguro yung bibilhin natin ng lungsod, maaari nating ilaan sa second and third tier priority sectors. Tama? Mm-hmm. Ang sinasabi po kanina doon sa Senate hearing, by February daw may makakarating na pala dito no, na mga bakuna. Ganun po pala kaaga. Ano pong promise or ang impormasyon naman sa Quezon City pagdating dito sa inyo? Gaano po kaaga yung pagbibigay ng bakuna? Well, actually, hindi yan ang narinig namin sa usapin kagabi ng mga Metro Manila Mayor. Siguro there were later developments after that meeting. No? But definitely we were told by the second quarter darating yung mga bakuna. Ngayon na-move to the first quarter. That's very, very good news. No? At katulad ng nabanggit ko, frontliners talaga. So ang ating ginagawa ngayon sa kasalukuyan ay hinahanda na po natin ang listahan ng lahat ng frontliners, especially health workers dito sa lungsod Quezon. Kasi sila ang pinakaunang babakunahan nitong first batch na darating from the national government because sila rin ang aasahan natin na magbabakuna sa ating mga iba't ibang mga sektor pa na susunod sa kanila. No? So we are preparing the list. No? And in addition to this, Ruth, no, here in Quezon City, kami po ay nakipag-ugnayan sa isang third-party agency. At ito rin po yung third-party agency na nakikipag-ugnayan sa national government to prepare our vaccination center. So here in Quezon City, medyo gusto ko talagang handang-handa tayo kaya nakapag-identify na po tayo ng 9 vaccination centers all over Quezon City, 1 cold storage facility. And bukod dito, ang ginagawa natin, we are now working with this group to redesign some of these vaccination centers to make them ready. No? Kasi kailangan ng ilan sa kanila ng karagdagang renovations. And by this month, I would like to start these renovations para kung talagang Pebrero magsisimula na tayo, handang-handa na ang lungsod Quezon para sa vaccination program po natin. We have the centers, we have the manpower, and we will have the cold storage facility as well. At na-monitor ko rin, Mayor, meron din kayong registration para sa Quezon City residents para naman sa kanilang ID para mas mapabilis itong proseso na to. Uusapan po natin yan sa pagbabalik ng newsroom ngayon. Kasama pa rin si Quezon City Mayor Joy Belmonte. Dito lang sa CNN Philippines. At kasama pa rin natin si Quezon City Mayor Joy Belmonte dito sa ating serbisyo ngayon. Mayor, meron po kayong programa para sa pagkakaroon ng sariling ID ng mga Quezon City residents na part din itong vaccination program para mas mabilis. Ano? Pwede po kaming pakibigyan ng detalye tungkol dito. So actually, Ruth, itong unified ID system ng Quezon City Government, wala naman po siya talagang kinalaman doon sa vaccination program in the beginning. This was really part of our agenda of governance para mas mapabilis ang pagbigay ng serbisyo sa ating pong mga iba't ibang mga mamamayan. Lalong-lalo na yung mga mamamayan natin na kabilang sa tinatawag nating vulnerable sectors like the solo parents or senior citizens or PWDs. No? And it's also supposed to help us to monitor kung lahat ba ng ating mga mamamayan ay nakakatanggap ba ng halimbawa ayuda o tulong mula sa pamahalaan o kung pare-pareho na lang ba ang pinaglilingkuran natin, no? Kasi it is actually a digital database of all of our citizens, no? Yan ang ating layunin dito, no? Pero when we decided to roll this out in January, nagkataon na kasabay ng vaccine program. So we decided to incorporate some aspects of the vaccine program as well into the registration process. So halimbawa, since ang priority natin ay frontliners, meron na ngayong field when you fill up the application form na nakasulat, are you a frontliner? If so, what kind of frontliner are you? Are you a doctor? Are you a nurse? Ikaw ba ay police? Etc. So, maliwanag na, no? Mas madali para sa atin kapag kinaklasify na natin at ginagawa na yung master list of beneficiaries. Second, naglagay din tayo ng tanong, are you willing to be vaccinated? Yes, no, or
undecided, at kung undecided or no, bakit undecided or no. And this will give us information about why people are afraid to be vaccinated. And with this data, makakagawa tayo, makakahubog tayo ng proper communications plan to address yung pangamba ng ating pong mga mamamayan. No? So, kanina binanggit mo, Ruth, no, in your report that mataas ang bilang ng mga undecided. At dito sa Quezon City, we know why. At ang pinaka number one concern nila is safety. Safe ba yung bakuna? At number two, effective ba yung bakunang ito? So, now, when we create our communications plan, alam natin na ito yung mga i-address natin mga concerns para ma-convince ang ating pong mga mamamayan na magbakuna, because at the end of the day, we do have to establish herd immunity, and that requires 80% of our citizens to be vaccinated. Paano po sila mag-a-apply dito para makakuha ng ID, Mayor? So, punta lang po sila sa ating pong website, ang Quezon City Government. Nandyan po ang isang service na tawag na Quezon City e-Services. They just have to create an account. After they create the account, mag-click sila sa menu, nakasulat doon, application for the Quezon City ID. They just have to go through the process. So it's an online registration process. At lahat po ng mga steps ay nandun naman po sa ating social media page. Puntahan lang po nila yan. At the moment, nilunsad natin to Thursday, we have already 25,000 applicants, no? At ito pa ay without counting yung araw na nag-crash yung system. Kasi nung weekend, nag-crash siya. Masyadong madami yung nag-register. Ngayon, it's up again and running. And now, they can register online. That would be my advice. Pero doon sa mga mamamayan natin na hindi gamay ang internet o kaya ang online registration, we will be conducting simultaneous on-the-ground manual registration, no? And we noticed, Ruth, dun sa mga nag-register, halos wala pang senior citizens ang nagre-register. So tingin ko yung mga seniors natin kailangan talaga on the ground at manual ang ating pag-register sa kanila. Pero ang ating layunin, hopefully, by the time that the vaccine is rolled out in February, at least the key sectors have already been registered and they have their IDs, physical and digital, already, to allow us to better identify them and to mobilize them for easier rolling out of the vaccination program. Mayor, may nag-text lang po sa akin. Tama po ba na naghihingi daw po ng bank details doon sa application for ID? Wala pong bank details sa application for ID. It's free po. No, I mean, No bank walang details. information na kailangan na ilagay na ganyan about bank details. Walang ganon. No, wala pong ganon. Alright. We were also reporting kanina, Mayor, na ina-expect na magkaroon ng surge in COVID-19 cases because of the holidays, and ito isa pang dahilan yung nagkaroon ng Black Nazarene na piyesta dyan sa Maynila. Ano? Paano po kaya susolusyonan ng Quezon City or magde-deal with that ang Quezon City with the expected surge in cases? Well, actually, maswerte ang Quezon City because we entered into an agreement or a partnership with Octa Research, which is the organization that does or specializes in COVID data and COVID interpretation, their data gathering interpretation. And they give us a report every week. No? So, maaga pa lamang, since November, sinasabi na nila sa amin na maghanda na tayo for a surge. No? Because kahit na mag-practice tayo ng lahat ng minimum health standards, hindi talaga maiiwasan that there will be families. There will be families getting together, friends gathering, etc. No? And kahit papaano, these will be spreader events. No? So actually, since December, nakita naman natin na nag-rise na ng konti yung mga bilang ng ating mga COVID cases per day. No? And bilang bumaba ito during the holiday period. But this was an artificial decline kasi nagsara po ang mga labs for the holiday season at yung mga health workers din natin, marami sa kanila nagbakasyon during the holiday season. Pero itong linggong ito ay nakikita na natin na tumataas na naman. No? Kaya tulad ng binanggit mo kanina, Ruth, yung ating reproductive number R naught ay higit 1 na, 1.13 yata sa NCR. And that is medyo nakakatakot kasi dapat below 1 siya. No? But having said that, napaghandaan naman ng Lungsod Quezon itong surge because we predicted that it would happen. Our quarantine facilities are prepared. We have more than 2,000 beds ready. Our hospitals have increased the number of beds and for COVID and for ICU as well. And we have also increased our contact tracing to 30, contact traced to 1 positive. And we are also increasing testing. So now we do more than 2,500 tests a day
day, which is much more than what was expected of us by the IATF. No? So Okay. we're doing very well in terms of containing whatever rise we are experiencing now. And I see that, I predict that in the next few weeks, bababa din yung bilang na ito. Okay, huli na lang po, yung mga ayuda na lang po doon sa mga naapektuhan ng COVID-19 crisis, kamusta po ang ginagawa ng Quezon City Government? Well, Ruth, last year nagbigay tayo ng ayuda sa lahat ng vulnerable sectors. Tapos namigay pa tayo doon sa lahat ng mga pamilya na hindi nakatatanggap ng SAP mula sa DSWD. At higit dyan, we were able to give food 4 times, with the equivalent of more than 4,250,000 food packs. Tapos ngayong Pasko ulit, nakapagbigay tayo ng halos 1,000,000 food packs ulit sa ating pong mga mamamayan. No? In lieu of parties, kasi pinagbawal po natin yan, ay pagkain na lang po ang ibinaba natin. At panghuli na, Ruth, no, binanggit mo yung Nazareno, nagpapasalamat lang po ako sa Manila Police District kasi hiningi ko po sa kanila ang listahan ng lahat po ng mga taga Quezon City na nagpunta po sa Quiapo para ma-monitor po natin sila. At the data comes from their contact tracing form. So I'm grateful to the Manila Police District for their assistance. Ang gagawin po dyan ay doon sa manlistahan na yan, Mayor? Yes, yung kala ko kasi wala na tayong oras, Ruth, kaya Mabilis nagmamadali lang po. ako. Pero hiningi po natin. Nabanggit niyo na po kasi. Oo. Yeah, hiningi ko po sa Manila Police District yung listahan po ng mga mamamayan na nagpunta po sa Quiapo to pay homage to the Black Nazarene. Meron po kasi silang contact tracing forms, nandyan po yung mga address. At yung report po ay ibibigay po nila sa Quezon City Police District, if not today, sa mga darating po na mga araw. Total po yung manifestation naman po ng symptoms, hindi naman po agad-agad. So the symptoms, if ever meron na nag-positive, lalabas pa naman in the next few days, tamang-tama, we can also monitor and reconcile with the list that will be given to us by the Manila Police District. Okay, maraming pong salamat sa inyong panahon, si Quezon City Mayor Joy Belmonte.